araw mga ka-fishman sa mga ka-agre So medyo magandang araw po ngayon Although may mga madling na clouds po na, Pero may araw So sasamantalahin po natin yung araw na to Para magkabit po tayo ng internet connection dito sa malit kong kubo Kasi um, yung kubo ko po is uh, Although nakakasagap kami ng data um, Gusto kong i-connect dun sa Una naming malit na kubo No? Kasi yung internet connections namin, yung wifi namin, na ako nagdun sa uh, maliit na kubo namin. So, pakita ko sa inyo yung maliit na kubo namin. Teka lang. Ako. So, ayan. Tawid lang po ako ng konti. Tapos, i-show uh, ko siya sa inyo. Tuntuli lang. Hmm. Ayan. Okay. okay. So, ayun yung maliit namin na kubo. <laughs> ayan, yan. Yan, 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 Yung maliit namin na, na kubo, yan, yan, yan po, yan po. Yan po, yun yung maliit na kubo namin. At nandiyan na-connect yung Uh, wifi namin. And uh, kung papansin nyo po, yung area namin is, uh, ito tulad nito may mga ano ako, solar CCTV ako. So, may mga ilan po dyan nakalagay. sa sa iba pang location. So may mga, may mga CCTV po tayo dyan na nakalagay. Kaya may wifi po tayo doon. Ang problema, uh, yung kubo ko dito, ayan, yung malit na kubo ko po na yan, eto, uh, hindi na naabot ng wifi. Meron pala, mahina lang mga one bar na lang ng signal. So, I need to connect it na kasi pwede you naman know, magdagdag na isa pang router kaya lang nakasim base po kasi ako so dagdag load yun so i connect ko na lang siya so pag nakita ko sa mga internet na tutorials ng point to point connection so I will be implementing that in my akubo uh, kubo dito para at least ma-extend ko din yung sa bilang pispan ko pa at yung sa dulo yung CCTV na ilalagay ko para at least kahit nasa remote tayo nasa Manila tayo uh, nakikita natin yung nangyayari dito so Yeah. With that, let's see kung paano ko kinonfigure yung aming uh, connections. By the way, I'll be using yung CPE220s. So actually, pwede naman natin 510, 210 para paras lang daw sila. Pero, yung available kasi right now na nakita ko sa Facebook is yung 220. So, yun yung gagamitin natin. So, sige. Tingnan natin kung paano natin kinonfigure yan. Alright. Let's do it. Alrighty. So, we have now these devices. at rin yung gagamitin natin for our point-to-point uh, -point connections para ma-share natin yung wifi natin from my old um, kubo tapos ito sa malit kong kubo na to. so i have here this ethernet cable other calls this one a patch cable so ethernet cable whatever you want po pero i call this one in this uh, uh, video as uh, ethernet cable para tis maging consistent lang tayo so several of that may bibang color yung iba niyang kasi luma yung iba binili ko pa po <laughs> itong 10 meter binili ko yan sa yung sa pag 5 meters sa ilalim. But the rest is uh recycled <laughs> sa bahay may mga spare po tayo. And yung router yung gagamitin ko dito kasi in CPE 220. Ang concept niya ganito. Yung dalawang radio natin, ito yung dalawang CPE 220 natin. Ito 'yan. So yung dalawang radio natin needs to talk. One of this will share the internet from the main So, I'm thinking of this one. Think of it na ito yung kakabit natin dun sa lumang kubo. So, ito yung, itong, itong internet na ito, nakakonekto dun sa router natin doon sa kubo na yun na luma na may internet. So, yung internet n'on will be shared. So, magiging access point to. Ito yung tawag natin, access point. Yung isa naman po na CPE220 natin, siya naman po yung magko-connect dito. Kung baga siya yung mag ako connect actually. Go connect siya dito sa access point natin. So ito magiging client natin. At ito po yung install natin dito sa ating malit na kubo. So from the doon sa malit na ano na na kubo, yung internet, it will be shared via access point. And ito pong isang client natin, ito yung client na device. So yung ko-connect dito. Tapos ito po, ko-connect natin dito sa router. Uh, according to the, the their manual, hindi po kayang uh, i-connect ni client. I mean, hindi tayo mag-connect dito ng via wireless. See, although, meron nga ka kasi makita later na parang wireless connections, hindi ka makakonnect doon. Eh. Dinidinay ako. And as per manual yata nila, <laughs> hindi ko nakita pero I, I search the internet and according to sa forum, hindi pwede yon, So, tinry ko din naman. Hindi talaga ako connect dito. So, ang gagawin ko ngayon, yung client, may ethernet cable to, kukonnect ko dun sa router so that yung mga mga devices natin will connect dito na sa pinaka router natin itong D-Link pero medyo luma na kasi itong D-Link ko eh although working pa to pero luma na talaga so hindi na siya ganun kaganda eh nagtitipid tayo mga kagdi ka, ka fishpan kung ano lang yung meron yun yun <laughs> tapos uh, i have here my laptop um para makonfigure natin uh, sila I'll be using my laptop no uh, kasi kailangan ko yung internet cable So ayun. Uh, will uh, we'll show you na po kung paano natin i-configure yung ating uh, mga devices. Iba tawag na nito radio, yung CP200 para makapag-connect doon sa Wi-Fi natin. Okay, so let's start. Okay, so para ma-configure na natin yung device natin, so let's start. Unahin po natin siguro gawin is ikabit natin ng POE natin. So, ito yung POE, ito yung ating radio, yung TP-Link TP link -CP, TP cp 220 natin. So, power muna natin sila. So, I have here my cable sa adapter siguro para uh, at least yung, yung sa atin sa Pilipinas, ganito yung saksakan. So, kung meron kayo ng ground, okay lang. So, kabit natin siya dito. Ayan. And syempre, kabit natin sa saksakan. So, makita natin, uh, meron ditong power indicator na naka-power na yung POE natin. Okay. So, after nito, Um, kailangan natin kabit yung cable natin dun sa ating radio dun sa isang CPE 220 natin so ito sya okay. so dito may dalawa kasi siyang uh, Ethernet, no, yung LAN, LAN 0 sa LAN 1 natin. Ang kailangan natin is yung POE. So yun yung gamit natin sa POE natin. So kapit natin isang part dun sa POE natin. Ayan. Okay. Tapos, balik tayo dun sa ating uh, POE. Ayan. ko po natin. May nakalagay din po dito. POE. Ayan. POE. So, doon rin natin sa legkakabi. So, bali yung first connection natin is... sorry, sa kabila pa. First connection natin is POE. Nung radio natin. Nung CP2020 natin. Doon sa POE itong, device natin. Na nakasaksak siya. So may power siya. So, kung titignan natin, pa-power dapat yung ah, magkaroon ng power indicator yung I mean, yun yung power indicator natin sa so, CPE to CPE220 natin. Ayan. Okay. Tapos, ang next naman is kailangan natin i-configure siya. So, kailangan natin na isa pang cable. So, isang cable, connect naman po natin dito sa LAN. Ayan, sa LAN. At, i-connect naman natin yung isa pa dun sa pinaka uh, computer natin. So, eto ngayon yung Ethernet ng aking laptop. So, kung computer gamit nyo, mas better. Kasi ito, nagamit pa ako ng adapter natin. So, nevertheless, mag-work yan. Okay? So, let's go now dun sa pinaka-PC naman natin. Okay. So, here, naka-open ng aking browser. Pero, before anything else na ma-configure natin yung ating CPE 220, kailangan muna natin i-configure yung IP address nila. Kasi ang default ng CP220 natin ay 192.168.0.254. So, we need to configure yung PC natin na dapat same network sila. Same nung 192.168.0 tapos any number. And then, we need to configure also the subnet mask which is nasa class C yan, 255.255.255. .255 .255. So, let's try to configure that. So, punta kayo dun sa network and internet settings nyo. And go dun sa Ethernet. So, maybe dun sa mga Windows 10 pababa, iba po yan pero, iba yung interface pero pwede nyo na mag-access dun sa uh, way na alam nyo. Ito kasi ito ngayon sa Windows 11. So, punta po tayo dun sa IP assignment. Edit natin yan. At currently, naka DHCP po ako. So, uh, palitan natin yan ng manual para makonfigure natin sila manually. At IP uh, IPv4 sa ngayon. Then, maglalagay tayo ng IP address. Again, dapat same network. 192.168.0. As any number, ako ay, ay, siguro I chose uh, 200 para safe lang. Nevertheless, okay lang naman yung kahit ano. Then subnet mask natin is 255.255.255.0. .255 gateway, ah uh, pwede namang ah uh, kahit ano, no? pero syempre within the network. So, siguro pili tayo ng 192. Uh, 192. That 168.254. Pwede na lang, ay, sorry. Gamitin na natin yung IP address ng CP natin. So, yan gawin na natin yung ah uh, uh, gateway. So, yan. Then, DNS natin, kasi required kasi kay Windows 11 yung merong Uh, uh, DNS. So, lagyan na natin ng uh, DNS ni Google. Ayan. Apat na 8. 8.8.8.8. Then, save na natin. Okay. Once na okay na yon at meron tayong 192.168. So, nakakunot sa network, pero no internet yan kasi kukonek lang naman tayo doon. Punta kayo sa browser nyo. And then, sa browser, type nyo 192.168.0.254. Ayan. So, meron siya ngayong uh, notice na your connection isn't private. That's okay. Ganun talaga. Siya, ano siya, hindi sa siya, HTTPS but HTTP lang Hindi naman natin kailangan yun. kasi mag-configure lang naman tayo. So, click niya advance and then continue dun sa uh, uh, IP address na yun unsafe. So, by default po, ito yung makikita natin na login natin. Okay. And here, kailangan natin input yung uh, default username niya which is admin. Admin. Ayan. So, region, So, natin so, Philippines. Ito Philippines. Where's Philippines? Philippines. There. Language, English. And then, I agree to these terms. And then, login. Let's wait na magka-connect uh, at makapunta tayo dun sa dashboard. And since default siya, we will be asked na change yung password natin saka yung username. So... I'll stick muna for this demo sa username na admin and yung password niya is 12345678. Ah, uh, yun. Papalitan na lang natin yan sa actual deployment. Okay? 1234567 din yung ating confirm password. Then, click natin yung finish. And, eto, punta tayo sa pinaka-dashboard niya, yung, yung pinaka-entire information niya. But, I will not go through sa lahat ng information na ito. Um, punta na tayo agad dun sa quick setup. Again, two devices siya. Yung isa, mag a as an access point kung saan pwede yung kumunek yung iba pang yung mga um, client na later is connect natin. So, kumbaga parang siya yung source ng internet natin. Okay? Na mag actually hindi siya source but siya yung magbo-broadcast ng internet natin from dun sa pinaka router natin na pinagagalingan ng internet. So, here, this device will act as an access point. So, click lang natin yung access point. Then, next, Then sa LAN settings, kailangan kasi ma natin yung device natin na within our network na may internet. So, depende sa pagkakakonfigure kasi ng, ng network nyo kung ano internet nyo. Ako kasi hindi na sa uh, zero yung nagsisimula. So, nasa 8 na kasi ako. So, 192.168.8 na ako. So, Then, palitan natin ito ng any IP address so within the network na gusto mo na safe sa akin. Safe yung 200. Wala naman tayong mga device na ganyan. Pero, same pa din po yung subnet mask niya. So, mag -ne next ako. And then, uh, ito, SSID. Palitan natin yan. So, siguro, um, ito, gawin nating anything na manunotice nyo. Ako, cp 220, uh, 220A. Ayan, A. A ang pangalan niya. So, para kasi A, parang ito yung ating access point and yung client ko na lang siguro yung as example doon. Uh, Philippines uh, channel, okay na yan. By default, frequency na. Security, um, pwede natin lagyan. So, siguro, lagyan lang natin dito ngayon ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun siya. Uh, show natin. Ayan. Okay, distance natin. I-max na lang natin. Then, next. And, Finish. Yeah, so, wait lang natin na matapos yung setup niya. So, wait lang natin yon. So, upon pa-complete yung setup niyan, yung ating devices, dapat naka-full na yung kanyang lights. Ayan, kompleto na yung lights niya. Kasi na-configure na yan. So, sa ngayon, hindi na matatapos ito. Ngayon, ginawa natin 192.168.8. So, hindi na talaga siya mo sa network. So, but that's how we configure yung ating access points. And we're done with that. Okay? So, to check, kung gusto niyo i-check, palitan yung IP address ng laptop niyo Gawin nyo siyang uh, .8 din. That's any number para ma-access nyo ulit siya. Pero ako, hindi ko na siya gagawin sa ngayon. So, ang next na gagawin natin is configure na natin yung ating client. So, I will remove na to yung isang device natin sa PoE niya. Ayan. So, ito yung ating client A. Ay, sorry. Ito yung access point natin, device A. Then, kukunin ko naman po yung ating isa pang device. Ito. At i-configure din natin ulit. Same din lang po. Connect lang din natin dun sa LAN 0. There. Okay? Ah, sorry. Tama. POE para LAN 0. And then, head back dun sa laptop natin. At i din natin ng kaparehas ng ginawa natin kanina. Okay? So let's go back sa ating laptop to configure our second device. So yung second device natin is mag a as a client. Pag client po siya, siya po yung kumoconnect dun sa una natin na configure na access point. So you can have ah uh, maraming client na nakonnect dun sa pinaka-access point nyo. So since hindi pa naman po ako ganun ka-expert talaga, hindi ko alam kung ilan yung maximum nila but uh, siguro mga 5 pwede na. Pero hindi ako sure kasi sa akin baka ikabit ko lang dito mga tatlo. Pero susubukan pa lang naman natin. Okay? So, para ma-configure po natin yung ating client o yung second device natin, um, same yung parang settings natin. Dapat first is na-configure mo yung IP address natin na kapares nung uh, network ng ating client. So, hindi ko na po binago yun. So, bale, eto cart is 192.168.0 uh, 2 to uh, halimutan ko 2 to 0 yata o 200 basta within the network sila okay next is uh, i-access uh, natin yung device so 192.0.254 uh, and same yung una nating uh, device na configure yung first is papalagin po tayo gamit yung ating default na password which is the admin admin and then select natin yung region. See, this is sa uh, Philippines naman, di ba? So, select Philippines. Yon. English, yes. Then, agree to this terms of use. Then, login tayo. Wait natin na makasuccessful yung login. Hindi po, syempre. <laughs> Pero kaya pwede naman. Ako hindi. So, ngayon, uh, in-ask tayo na i-change yung password natin sa yung username natin. So, still, gagawin ko pa rin siyang admin pa rin yung password ko for this testing. Gawin ko 12345678 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ganun din po sa confirm. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Then, finish. So, parehas na parehas. Again, hindi ko siya save. O, ito na po yung kaninang same na dashboard natin, which contains the status, network, wireless management, and the system. Pero again, go, let's go na dun agad sa quick setup. So dito, ang mababago lang natin is yung client instead of the access points. Ayan, hindi na siya access point. So sabi dito, in client mode, the device can connect a wired device and net and a work as a wireless adapter to receive wireless signal from your wireless network. So siya makaka-receive ng signal pag nag-connect tayo dun sa access point natin. So next tayo. Then yung IP address natin, ang requirements dito, same din sa configuration natin yung network nung nauna di ba remember yung uh, access point natin dot eight then two two at two hundred so same yung subnet mask two two five five two five five two five five so dapat po yung network na yung IP natin dito is the same yung or within the network or within the network siya. So, papalitan natin to ng within the network. So, yung within network natin, dot 8, yun yung ginamit natin. Kasi yan din po yung IP address ng router kung na internet namin. So, dot 8, So, 200 yung kanina. So, kung itong 201, subnet mask is the same. Yan pa din naman po yun. And next lang natin. Dito, kailangan naka-power on na yung isa nyo pang device. Pwedeng i-manual nyo siyang configure, pero better na naka-power siya kasi at least na na-test mo na nakik nakikita mo yung um, access point natin. So, so survey natin to It will load, no? At i-check na yung lahat ng mga available na networks o wireless connections dito. And as you can see, yung kanin figure natin kanina na access point CPE 220A ay available. Ito yung MAC address niya. Pero syempre, yan. And then, uh, ito yung SNR niya. Yung signal run uh, at noise niya, ratio. Yung, yung, yung channel niya, saka yung security. Meron siyang security. Nilagyan natin kanya, di ba? So, ito na po. So, i-check natin siya. I-lock natin yung AP para doon na lang siya nakakonect. So, i-check ko siya para doon lang siya nakakonect. Yung password, Um, same lang po muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lang naman yung nilagay natin kanina. Yung distance, hindi na natin na uh, ilalagay yan dyan. Pero syempre, yung maximum na natin yan. So, in-next na lang natin. And then, uh, wag natin i-save. Ito yung final configuration niya. And then, finish. Ayan. So, with this, we're done with the setup na. So, makita nyo, maglo-loading na naman yan. Magpapalit siya ng IP address niya. And then later, i-change na lang natin yung ating uh, IP address para makapag-connect tayo dun sa ating uh, router. So, yun yung titingnan natin. Wait lang natin ng konti para at least uh, makita natin. Ayan. So, tapos na po siya. Pinipilit niyang i-connect tayo dun sa device natin na uh, .e.201. However, hindi pa po tayo connected. no, uh, Kasi nga, hindi pa po yun yung IP address natin. So, this is the next step. So, siguro after na ma-configure yung dalawang device, i-test na natin. Okay, so paano? Palitan po natin ang ating IP address. So right click natin yon, network internet settings tayo. Kung tayo sa Ethernet, kasi yun po yun. And then, uh, palitan natin yung ating IP assignment. Ayan, gawin na po natin ito ngayon. Instead of 8, um, 0, gawin natin 8. And uh, ito yung 200 kasi ito yung device na, na pwede mag-conflict tayo sa, sa ating uh, devices. So, palitan natin siya. Gawin natin siyang that it's siguro dito ako sa 150. So, 150 IP address ng aking computer. 255. Ang gateway natin, palitan natin. So, ano po ba yun? So, gawin natin yung kanina, 200. Yun yung device IP address ng ating uh, access point. Then, save. DNS, same pa rin. DNS over HTTP, off natin yan. Then, save. Okay, let's just wait. And then, try natin i-connect na ulit siya dito. Ito na po yung device. I-access na natin yung device natin. And there you go. Naka-access na po tayo sa device natin. Uh, admin. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan po. So, not now. Continue lang po natin kasi parang nire-remember na na nakalagin tayo dito as admin. So, ayan. So, hindi na po tayo. Tingnan po natin yung ating status. Status natin. Connected the uh, device to uh, 220. Uh, Max stream on wireless signal, ito okay siya. Yung LAN natin, ito, 100 Mbps. Eh, one, wala pa kasi, pero ito yung client natin. Papansin natin, may IP address tayo. Connected kay ito kay CPE 220A. So, so far, wala po tayong internet kung makikita natin. Kasi hindi pa po tayo nakakonnect sa pinaka-router natin. So, i-coconnect pa lang. Actually, tatayo pa lang namin yung at ating uh, access points. So, basta, pinag palang pa lang natin sila manually. So, I will be posting these videos and isin lang namin yung uh, connections. Itatayo lang namin and then, ayun, ipapakita ko sa inyo kung ano nang uh, makikita natin dito once na-confirm na sila. Okay? Sige, test na natin ito. Pabit natin ito muna. POE natin dito sana gumana so, oh, POE tapos yung sa LAN natin so yung magsusuklay ng internet sa LAN port at ito yung POE natin yung sa ating stas okay, so set up na ganun lang kasimple kapunta sa LAN yung natin tapos POE nagpa-power ng ating external access point. Check natin sa mga. connection natin. So, bali, dito sa laptop ko, connected siya sa adapter kasi so, walang, walang net, ethernet uh, net port yung, ano, yung aking laptop. So, yung cable natin, <laughs> at uh, so far temporary kasi kung ma mahimay kli yung cable uh, ko ayan so na power dun sa PIA uh, natin PIA natin ayan so yung block is ito yung 5 meter ko na napanay sa ating radio sa si sa client na CP20 uh, ito naman yung blue ayan ako na connect sa laptop natin at naka power sya so yung ating device ayan kawayan muna bukit version po talaga yan sa so, naroon Ayaw yung cp 2 natin. Tapos, nandun yung kapila. So, medyo maliit. Zoom ko nga. Ayan. ayan po. So, ayan yung device natin. So, dyan tayo na-connect ng internet. Okay. Test natin yung ating so, connection. So, currently, um, connected din tayo sa device natin. So, ngayon, itest natin kung may internet connection tayo. Yes, nakita niyo mayroon ako internet connection but that's my temporary connection sa Wi-Fi. Hindi pa po yun yung pinaka-connection natin sa point-to-point uh, -point natin. So, para mag po natin yun, um, first is, di ba, naka-manual ako, naka-static IP address ako kanina. So, ang gagawin ko po ngayon, pupunta ako dun sa Ethernet ko, i-configure ko siya at mag-DHCP -ano lang ako, mag ako. So, tingnan natin. Pupunta ako sa Ethernet. I edit natin to kasi ngayon naka-manual ako yung kanina so ngayon i-DSCP natin to para mag-obtain siya automatically yeah so save and dapat magkaroon tayo ng IP address kung connected na tayo dun sa P2P natin so hantayin natin sila ayan so i think uh, connected na tayo uh, meron tayong uh, DNS dito na 0.1.1 so 108 ang IP address natin na binigay sa atin so, yung IP natin so Since connected naman tayo dun sa device natin, uh, okay na yun. Ang kailangan na lang nating i-check is yung internet connection. But as you can see, kung pupunta natin yung icon natin dito for ethernet natin, it's already connected to network 5 and meron tayong internet access. And that's a good thing, 'di ba? That's a good thing kasi 'yun yung yan yung display na connected na tayo. Okay, so already connected na 'yan. So try pa din natin. So first is try natin sa google.com there. Try natin kung tayo. And yes! We are connected. Hindi po yan connected sa Wi-Fi natin ah, kasi naka-internet na po yan. Uh, no other connections yan. So, Wi-Fi, wala po tayong connection dyan. Yan, hindi po tayo makakonect dyan. Uh, pero connected tayo sa Ethernet natin. So, uh, ha, yan. So, kita natin. Meron tayong status dito at ito yung IP address natin. So, nakakonect na tayo sa Google. Try natin sa speed test. Ayan, kung kabilis. Hindi po ganoon kabilis to kasi broadband lang po yung nakita niya naman yung uh, na, uh, yung connections ko kanina, di ba? So, hindi siya ganoon kaganda pero it works. So, tignan natin ang speed test. Ayan, naka-unli lang po tayo. So, you know, pwede na yan. O, pwede na yan, 8 na yan, 8 Mbps. O, okay na okay na yan, hindi naman po tayo nagigaming dito so far. Kailangan ko lang ay uh, makapag-connect ng internet connections but... Um, siguro later, next assignment ko dito, pagandahin natin yan. Um, may plano kasi ako pagpalitin sila kasi dito sa, sa pwesto ko mismo, malakas dito yung signal, dun, dun sa pinagkakabitan na dun, is mahina. So, kumbaga, pagpapalitin ko na lang, so ililipat ko na lang yung access point. Pero later na yun. But so far, that's how we configure yung ating CP220 para maging access, po, access point at yung isa naman po ay, ay client natin. Yun. so that's how we configure yung ating device hopefully uh you learn something from the short uh, demo natin no kung paano siya gagawin so thank you po ayun lang <coughs>